Shout out! Shout out ang mga nakakailang takal ng kanin. Okay lang kahit konti yung ulam sa mang inasal, basta makaka 5 cups of rice. Ate, kanin! Ate, kanin! Di pa nga ubos yung kanin mo sa plato, be. Anyway, nagbabalik po ang inyong kadaldalan na daldalerang atleta, DJ Marathoni. At kanina nga ang topic natin is all about diabetes. Kung saan, nagtataka ka kung bakit may diabetes ka, kung kanina, hindi mo naman siya namamana. Pero baka, over ka na sa rice, be. Oo, yun yung pangalawang rason bakit tumataas ang iyong sugar. Alam mo, hindi rin naman kasi mawawala sa ating mga Pinoy na, syempre, breakfast pa lang. Alam mo naman, as a Pinoy, mahilig sa silog. Tapsilog, hatsilog, lahat ng mga silog, kahit nga mismong kanin lang, sinangag, apakasarap din naman talaga. Pero minsan, syempre, kailangan din natin bawasan kasi sobrang taas po ng sugar ng white rice. Kung pwede ka magkanin, ako po ang ginagawa ko, no? Actually, hindi rin talaga nawawala ang sarap kaya! Hindi mawawala ang kanin sa staple food o staple meal ng isang Pinoy. Pero syempre, kapag ikaw naman yung klase ng Pinoy na kalahati ng rice cooker, naubos mo, bay magtataka ka na talaga. Actually, wag ka na nga talaga magtaka kung magkakadiabetes ka. Kasi hindi naman talaga, parang hindi naman talaga tama. Kalahati na ng kaldero, naubos mo. So, minsan, syempre, kailangan natin i-check yung ating kanin. Lalo na kapag white rice. Alam mo, as a person na nagbibilang ng calories, hirap din. Nabilang natin na kada 1 cup of white rice is equals to 220 calories. So, yung 220 calories na yan, 5K mo matatakbo yan. Diba? Kung yung 5K na yan, 5 kilometers dito sa may PICC, iikutin mo yan ng mga 4 na ikot. Di sana, di na lang nagkanin kaysa sa 4 na ikot. Ayun yun, no? Number 1, it's either hereditary, and number 2, baka naman sobra ka sa kanin na B. Alam mo, share ko lang, no? Share ko lang. Ako kasi, isa sa mga gusto kong kinakain talaga, yung giniling. Apakasarap ng, alam nyo yung arroz de Valenciana. Ano ba yan? Arroz de Valenciana ba yon o arroz de la Cubana? Yung may yung may pritong saba, tapos giniling na nilagyan mo ng tomato sauce na may patatas, may raisins, na nagugutom ako. Yan, yung aras alocabana, alos alabalanch, basta aros! Yon, tapos ihahalo ko yun sa kanin na mainit, yung umuusok pa. Ang sarap! Tapos hahalo mo, alam mo yung parang dog food na siya. Ang sarap pa yan ang hinahalo yung ulam sa kanin. Tapos, syempre, habang hinahalo mo, napapadagdag ka ng kanin kasi nga masarap yung ulam mo. So, wag ka na magluto ng masarap. Hindi. Syempre, masarap kumain, no? Basta, again, in moderation. Kaya ikaw, mamaya, bago ka umuwi, kalahati na lang. 1 half cup, ha? Hindi 1 half rice cooker. At siya, mamaya pag-usapan ulit natin yan para naman habang tumatagal, pasarap ka ng pasarap. Ako po yung magbabalik maya-maya lamang dito pa rin sa 90.7 na Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.